Hello everyone and welcome back to my channel. Today what we have here is the 40th anniversary of VOLTES 5, the GX-31V from Soul of Chokogin, BANDAI, Tamashii Nation. So this is the packaging. It's the front. As you can see, matte black. May kombinasyon ng gold saka colored na parang silhouette ni VOLTES 5. Sa side, sa likod. So obviously ang picture yung 5 vehicles at naka special feature yung kanyang VOLTES bazooka. Actually itong VOLTES 5 na ito isa sa mga famous and iconic Japanese super robot anime nung late 70s hanggang 1980s. Okay, konting history sa aking nalalaman, share ko lang, especially sa mga makakapanood na ito ng mga millennials. Yan. So ito, nung unang pinalabas po ang VOLTES 5 noong April 6, 1977. So agad namang dahil sa kasikatan sa Japan, agad namang isinalin sa lingwahe ng English upang mapalabas sa iba't ibang parte ng mundo, iba't ibang bansa. So kasama doon ang Pilipinas. At ito ay unang pinalabas noong July 4, 1977. So 1 day old pa lang po ang inyong tagapagsalita nung panahon na yon. So napanood to hanggang March 25, 1978 at 40 episode kung daw nagkakamali, naka 40 episode siya. At ito po ay naging controversial nung mga panahon noon dahil nung pinasara or pinatigil, pinagbawal ni President Marcos na ipalabas ang VOLTES 5 dahil daw ito ay violent at hindi pwede sa mga batang manonood. Pero ang marami nagsasabi kung bakit pinagbawal ni Marcos to kasi yung time na yon, ito daw ay nag-uudyok para mag-aklas, magsama-sama para labanan ang gobyerno ni Marcos noong time na yun. Kasi sa mga millennial yung during the time ang Pilipinas po ay under sa martial law, kaya pinagbawal to ni Marcos at muling naibalik o napalabas muli ito nung napatalsik ang presidenteng Marcos noong 1986 at natapos to nung alam ko 1990, doon natapos yung last part, tapos pinalabas uli ng 90s kung na nagkakamali. So yun. So yun guys, huwag na natin patagalin, buksan na po natin. Ang laman ng kanyang box, siyempre itong kanyang manual o kanyang instruction. Buksan natin. So naka-print siya sa colored labas, pero yung loob black and white. So nakasulat lahat sa Hapon, sa lingwahe ng Hapon. So next tray, yung plastic tray niya, kanyang mga accessories. Ito ang storage ng kanyang accessories, kanyang whiplash, laser sword, 4 na set ng fixed post hand. So may landing gear, blades, ang kanyang missiles, bazooka, chain knuckles, yan, isang mga adaptor.
So guys, ito ang Volt Cruiser natin. So ang gimmick nito, meron siyang landing gear. Dalawa. So dito, tapos isa rito yung maliit. Made of die-cast. Tapos tong canopy niya nabubuksan. Bubuksan to. Yan. Yan ang kanyang gimmick. So ang paint job, maganda, wet look. So ito ang ating Volt Cruiser, piloted by Steve Armstrong, ang panganay dun sa tatlong magkakapatid. Siya ay isang expert sa pag-handle ng samurai. Siya ang leader ng VOLTES 5. So susunod naman ang ating Volt Bomber. So may kabigatan na to. Ito ay ang piloto nito ay si Mark Gordon. At siya ay isa sa mga makulay na buhay na miyembro ng VOLTES 5. Ang piloto nitong Volt Bomber. Sa die-cast siya, may landing gear. Pero yung landing gear niya rito, kinakabit lang, alam ko. Guys, ito ang ating Volt Bomber, piloted by Mark Gordon. So si Mark Gordon ay lumaki sa bahay ampunan dahil nung bata pa lang siya, namatay ang kanyang mother sa pagsagip sa kanya kasi inatake sila ng pack of wolves. So kaya namatay yung mother niya. So pang MMK ang buhay nito ni Mark Gordon, ang piloto po nito. So ito yung landing gear niya. Ito kinakabit lang. Ito nakakabit na siya mismo rito. So meron pa siyang dalawa para dito. Pwede mo ring ilagay. So nadi-detach po yan. Die-cast metal. Ito ating Volt Bomber. So susunod naman natin ay ang ating Volt Panzer. So heavyweight. Ang ating Volt Panzer. Set muna natin. Piloted by Robert Armstrong, or kilala bilang Big Bird. So pangalawa. Ang sumunod na kapatid ni Steve. So yan, meron siyang clamp. Ako na-extend to. Gimmick niyan. Open. So, cockpit. So yung gulong niya nagro-roll. Ito made of rubber. So ito isa sa paborito ko. Nasasakyan ng VOLTES 5. Kay Big Bird. Si Big Bird ay eksperto sa paghawak ng arnis sa martial arts. So, siya ang piloto po niyan. Bigat. Ito ang ating Volt Panzer. Next naman, ito ang ating Volt Frigate.
Ang piloto ay ang 10 years old, bunsong kapatid nila Steve at Big Bird, na si John Armstrong, o kilala bilang Little John. Parang mas mabigat, to dahil mas maraming parts nung die-cast metal. So si Little John ay isang genius na bata, at ang hilig niya ay mga robotics. Ito siya, kanyang landing gear. Tapos dito, ito ang ating Volt Frigate by Little John, piloted by Little John. Pinakamabigat, I think ito ang pinakamabigat dito. Ang Volt Lander. Walay. Itong Volt Lander na to ay ang piloto ay si Jamie Robinson. Nag-iisang babae sa VOLTES 5, sa grupo ng VOLTES 5. Siya'y Lady Ninja tawagin dahil sa kanyang kakaibang talento. Ang kanyang lightning, natawag na lightning reflexes. So, yan ang kanyang talent. So, ang gulong niya, roll. Parang meron siyang may allowance siya pag pwedeng gumalaw-galaw. So, paint job, ganda. Tapos yung chrome part. Ito antena niya made of plastic, flexible plastic. Ang gimmick nito, yan, meron siyang parang pan-drill. Meron din tong kabila. Ito ang ating Volt Lander. Mechanical Eagle tawagin. Ito ang kanyang so next natin itong kanyang ultramagnetic top, nagro-roll, chrome, and metallic red din yung kanyang paint job. Of course, yung cover ng sword sa kanyang chest pag nilabas na kunyari yung sword niya. Ito yung isang klase ng sword niya na ilalagay mo sa kanyang chest. So, na-fold. So, yan ang kanyang sword. So, fold siya. Bukod dun sa laser sword niya mismo, ito. So, chrome. Metallic finish. Kasi matulis. So, yung kanyang chain knuckle. So, actually, ito talagang chain. Made of chain talaga na manipis. Ito soft plastic. So, ang kanyang voltes bazooka. Ito, nagpa-fire to. Ito, lalagay ito rito. Tapos pag pinush mo, babala siya.
guys, let's volt in na natin ang ating VOLTES 5. Okay, little dyan. So ito, pag nailubog na siya, ang release niya po itong button sa gilid. Yan, ganun din sa kabila. Nadidetach ang kanyang antena. Tanggalin na natin. So fold natin itong wings. Sorry, ito pala muna. So pasok natin pa loob. Kabila ganun din. Tsaka fold natin wings. Yung landing gear. Tapos pupus natin pa loob yung cockpit. So may click sounds. So i-connect na natin yung si Little John at ang kanyang kuya na si Big Bird. Ang kanyang kamay at ulo. So ang kanyang sword, fold. So, ilalagay natin siya rito. Pwede may butas siya rito. Pasok natin to. Yan, nasi VOLTES 5. So ang articulation niya, kamay, may ratchet. Pati twist, 360. Elbows niya, yan, double joint. So stiff. Yun niya, may ratchet sound, may ratchet siya. Yung paa niya, may swivel. Pwede mo siyang i-pose. Articulation niya tama lang. So ito ang ating VOLTES 5.
So kung lalagay natin yung kanyang voltage bazooka, fold ay kuha natin to, yan, sounds natin, may click siya. Tatanggalin natin tong kamay. So ang kanyang VOLTES missile. Ayan ang kanyang voltage missile. So, isang iconic weapon niya, ang kanyang chain knuckle. Chain knuckle. Laser sword natin. So next naman guys, kabit natin tong kanyang ultramagnetic whiplash. Yan ang kanyang whiplash. Lagyan natin ng kanyang ultramagnetic top. Ultramagnetic top. Ikot. So dalawa yan. Kung gusto mo ilagay magkabila, pwede. Dalawa tong kanyang set. Din natin tong sa kanyang chest. Papalitan natin itong para blanco. So push lang natin. Kanyang sword. So guys, bubuin naman natin ang kanyang accessories storage.
So guys, ito ang kanyang weapon storage. Yan, nakalagay lahat ng kanyang weapons and accessories. Yung landing gear, ultramagnetic top, VOLTES 5 missiles, sword, laser sword. So dyan yung mga accessories niya sa kabila. Yung fixed post hand. So yung dalawa bakante kasi yung gamit natin ngayon yung close fist. So pag di-display, pwede mo siyang isama sa yung display stand. So guys, this is our VOLTES 5 40th anniversary by Soul of Chokogin. This GX-31V model. So kung meron kayong question or suggestion, mag-comment lang po kayo. And please like and subscribe. So guys, once again, thank you for watching and bye-bye.